lumabas ang hosts na sina Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon kasama ang iba pang dabarkad. Simula ngayong araw, May 31, 2023. Kami po ay magpapaalam na. This is Leader and this is Itbulaga. Kung ating babalikan ang mga araw noon kung saan tayo nakaabang sa mga paborito nating teleserye, anime, cartoon at iba pa mga programa na nagdudulot ng kaligayahan tuwing umaga o gabi, tulad na lang ng Ang Probinsyano, KMJS, The Voice, Maalaala Mo Kaya o kaya ay Magpakailanman at marami pang iba. Hindi rin natin pinapalampas sa tanghali yung mga katatawanan, kilig at aral na hatid ng It's Showtime o kaya naman ay Itbulaga na nagbibigay aliw hindi lang sa atin kundi maging sa ating mga magulang pati na rin kila lolo at lola. Dahil ang Itbulaga ay maaaring kasing edaran lang din nila, sa katunayan hindi lingid sa ating kaalaman na ang nasabing programa ay isa sa mga highest at longest noontime show na ating nakasama sa ating pagtanda at nakatatak na sa ating isipang hindi na mawawala. Kaya naman ako'y inyong samahang pagbunihin at ating lakbayin pabalik sa nakaraan kung papaano binago ng Itbulaga ang TV industry sa ating bansa. Paano nagkaroon ng Itbulaga? Isa sa mga pinakamatagal na noontime variety show sa Pilipinas ay ang Itbulaga. Ang kwento nito ay nagsimula pa noong 1979 nang ang Production Specialist Inc. o PSI na pag-aari ni Dick Ildefonso at Romeo Haloshos ay naghanap ng isang bagong programa na makakalaban sa Student Canteen o ang isa sa mga sikat na palabas sa telebisyon sa Pilipinas na tumutok sa mga buhay at mga problema ng mga mag-aaral sa kolehiyo. Ito ay ipinalabas mula 1975 hanggang 1986 sa ABS-CBN at GMA Network. Si Ildefonso ay isang sikat na sportcaster na nag-cover ng mga laro ng PBA habang si Haloshos naman ay isang negosyante at politiko. Kasama nila sa paglikha ng Itbulaga si Tony Toviera na kilala rin bilang Mr. T na isang media producer at dating CEO ng Tape Incorporated na siyang responsable sa pagpaplano, paggawa at pagpapalabas ng mga palabas, telebisyon, radyo o iba pang mga media platforms. Ngunit ngayong 2023, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang TVJ at ang Tape Incorporated na pag-aari ng pamilya Haloshos dahil sa di umano'y hindi wastong pagbabayad sa kanila. Nang dahil dito, nagdesisyon ang TVJ at ang iba pang mga dabarkads na umalis sa Itbulaga at lumipat sa TV5 kung saan sila magpo-produce ng bagong content para sa Media Quest Holdings Incorporated, ang may-ari ng Kapatid Network. Ang tatlong original na host na napili nila para sa kanilang show ay sina Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon na mas kilala rin bilang TVJ na napapanood natin sa mga palabas at kilala na sa industriya ng pag-acting sa komedya. Sila ay baguhan pa lamang noon sa industriya ng telebisyon at may sarili na silang programa na Discorama. Noong una, ayaw pa nila tanggapin ng alok ng PSI dahil masaya na sila sa kanilang show at minsan pa nga ay nag-guest pa sila sa Student Canteen, pero pinilit sila ni Toviera hanggang sa pumayag na sila. Nagdebu ang Itbulaga noong Hulyo 30, 1979. Ang original na host na sina TVJ, Chicky Holman, ang unang babaeng co-host ng Itbulaga at ang alamat din sa komedya na si Richie D. Horsey na pinalabas sa RPN9 o himpilan ng telebisyon sa Pilipinas na pag-aari ng 9 Media Corporation. Ito ay nagsimula noong 1969 na nagpalabas ng mga sikat na series at movies tulad ng Sesame Street, Voltes 5 at Star Trek. Parang panliligaw lang din noon ang naganap sa Itbulaga na kapag may kakompetensya ka ay may hirapan ka talaga piliin ng babaeng iyong sinisinta. Hindi madali ang simula ng Itbulaga dahil malakas ang kalaban nila sa ratings at kulang sila sa mga advertiser. Hindi nga raw sila sumasahod ng 6 na buwan. Isipin nyo na lang ang dedikasyon at pinundar ng ating original na mga host. Pero parang pag-ibig lang din yan na kung mahal mo talaga ay hindi mo susukuan. Dahil hindi sila sumusuko at mahal nila ang kanilang ginagawa, sila ay patuloy na nag-iisip ng mga nakakatuwang segment at laro para sa kanilang manonood. Paano sumikat at nakaapekto sa TV ang Itbulaga sa Pilipinas? Sa loob ng 44 na taon, marami nang pinagdaanan ang Itbulaga. Lumipat sila ng ilang beses ng network mula sa RPN9, ABS-CBN hanggang sa GMA Network. Nagkaroon din sila ng ilang mga co-host at guest host na naging bahagi ng kanilang pamilya. Sumikat ang kanilang show na Itbulaga na hango sa salitang it na tumutukoy sa oras ng tanghalian at bulaga naman na nangangahulugang surprise o biglaan. Ang phrase na ito ay karaniwang ginagawang biro sa mga babies upang sila'y mapatawa. Kaya naman ang dalawang salita na Itbulaga ang naging trademark
format ng show na pumatok sa mga manonood upang magbigay ng premyo, kasiyahan at katatawanan dahil na rin sa kanilang mga sikat na segment katulad na lamang ng Pinoy Henyo, One for All for One, Bulagaan, Bawal Judgmental, Kaliserye at iba pa. Ang kanilang hakbang tungo sa kanilang kasikatan ay Discovery of Talents. Ang kanilang show ay nagbigay ng pagkakataon sa mga ordinaryong Pilipino na maipakita ang kanilang talento, kaalaman at kakayahan sa iba't ibang larangan. Ang programa rin ay nagbigay daan ng inspirasyon at pag-asa sa mga nangangarap na magtagumpay sa buhay. Sila rin ay nagtatampok ng mga batikang host at komedyante na nagpapatawa at nagpapakilig sa mga manonood. Maliban sa iconic na trio, ang Jowa Pau o Jose Manalo, Wally Bayola at Paulo Balestero, Alan Kay, Ruby Rodriguez, Jimmy Santos, Ryan Agoncillo, Alden Richards, Liza May Dizon, Tony Gonzaga, Francis M, Maha Salvador at Min Mendoza na nakilala sa kanyang mga dub smash video sa internet. Marami pa ang naging co-host ng show dahil sila ay nagbibigay daan ng pagkakataon sa mga bagong artista na makilala at sumikat sa industriya. Consistency. Pangalawa ang kanilang consistency sa paglabas ng mga makabagong konsepto at format na nakakaaliw at nakakaengganyo sa mga manonood. Ang show ay gumagamit at nakikisabay sa mga pag-usbong ng teknolohiya tulad na lamang ng social media, live streaming at interactive games na pagtawag katulad ng One for All for One para makipag-ugnayan sa mga nanalo at manood upang mas mapalapit sa kanila. Dahil hindi lang sa Batanes hanggang Hulo ang nasabing programa, ito'y nakaabot na sa Indonesia, Myanmar at Vietnam at nakakuha ng 3 franchises mula sa mga bansang nabanggit. Ang unang franchise ng Itbulaga ay nagsimula noong 2012 sa Indonesia na pinamagatang Itbulaga Indonesia. Ito ay tumagal ng 2 taon at nagtapos noong 2014. Ang ikalawang franchise naman ay nagsimula noong 2015 sa Myanmar na pinamagatang Happy Saturday. Ito ay tumagal ng 1 taon at nagtapos noong 2016. Ang ikatlong franchise naman ay nagsimula noong 2019 sa Vietnam na pinamagatang Trua Vui Ve. Ito ay patuloy na umeere hanggang ngayon. Kaya huwag na kayo magtaka kung sikat din ang Itbulaga sa ibang bansa. Interaction and engagement. Pangatlo ay ang interaksyon at partisipasyon ng show na nagpapakita ng pagmamahal at pagtutulungan sa pagitan ng mga host, staff, kalahok at manonood. Ito rin ay nagbigay ng tulong at suporta sa mga nangangailangan saan man sa bansa, tulad na lamang ng pagbibigay ng tulong pinansyal na nangyayari tuwing live na ang programa, lalo pat pag nalaman ng mga host ang pinagdadaanan o sitwasyon ng kanilang mga tinutulungan. Scholarship naman para sa mga batang kapos ang pangangailangan sa pag-aaral, livelihood projects at iba pang mga outreach programs katulad ng mga pet battles or plastic materials na nakukuha kada may One for All for One Bayanihan of the People. Ito ay nire-recycle at ginagawang upuan o lamesa para sa ating mga paaralan. Ang Itbulaga din ay nagpapahalaga sa mga tradisyon at kultura ng Pilipinas na ating makikita sa kanilang theme song video. Ito ay tampok ng mga makukulay na festival at mga pagkaing sariling atin. Achievement. Isa sa mga pinakamalaking tagumpay nila ay ang pagkakaroon ng phenomenal love team na Aldab na binubuo ni na Alden Richards at Min Mendoza na isa rin sa mga inaabangan ko noon at dahilan ng aking pag-absent sa klase kasi sino ba namang hindi malilate o a-absent pag Aldab na? Yung tipong kinikilig tayong lahat sa papalapit na tamang panahon. Tamang pa-baby wave here, pa-baby wave there, pa-baby wave everywhere. Samahan mo pa ng nakakatuwang sayaw ni Lola Tinidora na Mambo No. 5 kasama ang mga kwando-kwando na di nakakayanin ng inyong lolo at lola kung siya ay may rayuma. Ang pagsasabi din ng Regine ni Lola Tidora at ang gwapong karibal ni pambansang Bay Alden Richard kay Yaya Dab, si Frankie Arinoli. Ang tamang panahon ay ginanap sa Philippine Arena, ang isa sa pinakamalaking indoor arenas sa mundo na kung saan sold out agad ang tickets ng Aldab sa loob lamang ng 2 araw. Sila rin ay nakapagtala ng world record para sa pinakamataas na bilang ng tweets na may iisang hashtag sa loob ng 1 buwan noong 2015. Sa pamamagitan ng hashtag AldabEB, tamang panahon, ang Aldab segment ay nakapag-generate ng 41 million tweets sa loob lamang ng 24 na oras. Pang-international na pagkilala rin ang natanggap ng Itbulaga dahil sila ay naging popular hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang mga bansa. Ito ay nagkaroon ng international franchise at naging matagumpay sa iba't ibang mga lugar tulad ng Indonesia. Dahil sa mga hakbang na ito, ang Itbulaga ay naging isang malaking impluwensya sa Philippine TV at naging isang standard na mga programa sa TV na patuloy na ina-adapt
ng iba pang show hanggang sa ngayon. Ang kanilang pagiging kwela at ang kagalingan sa pag-host, pag-iisip ng mga segment kasama na ang pagiging innovators sa format at paggamit ng social media, pati na rin ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa komunidad ay nag-iwan ng malaking bunga at pamana sa larangan ng telebisyon na mag-iiwan ng malaking legasiya sa kasaysayan ng industriya sa Pilipinas. Kaya naman, ating masasabi na ang Itbulaga ay nakapag-ambag ng malaki sa pagbabago ng telebisyon sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga makabagong segment, format at konsepto na naging bahagi na ng kultura ng mga Pilipino na nakabuo ng mahigit 13,000 episodes. Isipin nyo na lamang kung gaano karami ang episodes na yun. Kaya naman, hindi lamang isang palabas ang Itbulaga, kundi isang simbolo ng pagkakaisa at pagkamalikhain ng mga Pilipino. Sa loob na mahigit 4 na dekada, naging saksi sila sa mga pagbabago at hamon sa lipunan at naging inspirasyon sa milyon-milyong manonood. Ngayong wala na ang TVJ sa Itbulaga, hindi na rin ba madilim ang paligid? Dahil hanggang ngayon, kontrobersyal pa rin ang tingin ng mga tao kapag binanggit ang trio dahil sa kasong nadawit sa kanila. Ito ay ang Pepsi Paloma case na kung saan hanggang ngayon ay umuusbong pa rin dahil sa internet memes o mga pictures at videos na nagtataglay ng iba't ibang klase ng humor tulad ng dark humor. Pero totoo nga ba ang sabi-sabi? Chismis lang ito laban sa TVJ. Ayan ang ating aalamin at pagmumunihin.